Alhamdulillah ladzi hadana ila tariqil haqqi wajtabaina. Ahmaduhu subhanahu ashkuruh wa min masawi amali astaghfiruh wa astainuhu ala nailir ridha wa astamiddu lutfahu fima qada wa usalli wa usallim ala al-mab'uuth bir rahmati wal huda habibina wa nabiyyina Muhammadin Rasulina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar al-fudala wa man iqtafa atharahum ila yawmiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang totoo mga kapatid ay ang paksa natin ngayong gabi ay isa sa kumbaga parang nanliliit ako kapag iniisip ko na ako ang magpapaliwanag sa paksang ito dahil patungkol sa pagpapakilala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang kadakilaan sa pamagitan ng kanyang mga nilikha. Pero dahil sa kailangan natin talaga maintindihan, maunawaan ang bagay na ito, subalit mahirap, kumbaga hindi ganong kadali na may bigay natin ang pinaka-kumpleto o tamang pagpapaunawa o pag-intindi sa katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kahit ano pa ang gagawin natin, ay hindi natin marating ang pinaka-kumpleto at pinakamataas na antas ng pagpuri sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ayon sa kanyang pagpuri sa kanyang sarili. At dahil mga kapatid sa biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga biyaya niya, dahil hindi natin kayang bilangin kung gaano karami, kung gaano kalaki ang biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay paano pa natin makayanan siya pasalamatan sa pinaka buo at kumpletong pamamaraan. Hindi natin kayang bilangin ang kanyang biyaya sa atin. Kaya nga sabi nga sa banal na Quran, Surat Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung bibilangin ninyo ang mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi niyo kaya. Pero hindi na, dahil sa ganun katotohanan mga kapatid, hindi na tayo pinilit, inutusan, na bilangin lahat. Kasi hindi natin na kaya eh. Pero ang pinag-utos niya sa atin, pasalamatan siya. Ibig sabihin, ang tunay na kahulugan ng ating pagiging alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pasalamatan natin siya sa anuman ng biyayang meron tayo na mula sa Kanya. Kahit hindi ganun katindi na maintindihan natin at makayanan natin isa-isahin, ibig sabihin wala sa kakayanan natin yon, pero sigurado na may kakayanan tayong magpasalamat. At yun ang pinakamahalaga sa lahat, mapasalamatan natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng kanyang biyaya na alam natin. Kaya nga sabi nga, uulitin kong ayah, Surat Ibrahim, sabi ng Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung bibilangin niyo ang biyaya ng Allah, hindi niyo kaya. Innal insana la zalumung kaffar. Lalo-lalo dito sa karugtong mong ayah, dahil sabi niya, ang tao ay napakasama at napakasuwail. Ay napakasama na nga at napakasuhil pa, paano pa niya bibilangin at paano pa siya magtiyaga na isa-isahin pasalamatan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng kanyang biyaya illa marahim Allah, maliban sa kung sinong minahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay magagawa na yun sa pamagitan ng gabay at patnubay na mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang paksa natin, katulad siya sabi ko mga kapatid, patungkol sa kung paano natin makilalang Allah sa pamagitan ng kanyang nilikha, ay isang napakalaking paksa na hindi maaring, kumbaga, may paliwanag sa loob ng isang oras, dalawang oras, kahit buong taon, kahit buong buhay mo natin, mapaliwanag natin, hindi natin kaya.
Kaso nga lang, pipiliin natin yung mga bagay na kung saan makakayanan natin at yung mga bagay na madali natin maintindihan. Sinabi ng Allah sa banal na Quran sa Surat Ad-Dariyat. Sabi niya, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Sabi niya, nasa kalupaan ang mga palatandaan para sa mga umiintindi. Tingnan niyo, pinili ng Allah yung salitang umiintindi. Ibig sabihin, maraming hindi umiintindi. Hindi na sinabing palatandaan sa mga tao, hindi na sinabing ganon. Palatandaan sa mga Muslim, hindi rin na sinabi na palatandaan sa mga Muslim. Palatandaan sa mga mananampalataya, hindi rin na sinabi. Sakto yung word na ginamit niya, lil muqinin, sa mga umiintindi. Allahu Akbar. Kaya yun, ibig sabihin, yun yung trabaho natin, kailangan maintindihan natin upang mapasalamatan natin Allah subhanahu wa ta'ala. Kasunod na ayah, sabi niya, wa fi anfusikum afala tubsurun. Sa inyong mga sarili, hindi ba ninyo nasusuri na pag-aralan? Hindi na sinabing hindi ninyo nakikita. Actually, yung basar, dalawang klase kasi, pero tinatawag na nazar, yung ordinaryong pagtingin. Pero yung tinatawag na basar, na doon nagbumula sa word na yun, na salitang basira, pag-iintindi ng puso, hindi yung pag-iintindi ng mata, yung puso. Kaya sabi niya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Sa inyong mga sarili, hindi ba ninyo napag-aralan, nasusuri ang sarili niyo kung anong meron? Ibig sabihin, ang pinakamalapit sa atin na magpapatunay sa atin kung gaano kadakilang Allah subhanahu wa ta'ala, yung mismong pag-aral natin sa sarili natin. Ay, hindi na rin natin kaya yun eh. Ibig sabihin, kahit buong buhay natin ay gugugulin natin para pag-aralan ng isang tao, ang buhay ng isang tao, hindi natin kaya. Dahil maraming bagay na lihim, kumbaga walang anuman nag-aral ng medisina, na natutunan niyang lahat. Kahit 10 taon, 20 taon, 30 taon, buong buhay nila, wala silang ginawa kundi magsuri, mag-research. Pero hindi pa rin naabot ang pinaka mataas na antas ng kaalaman patungkol lang sa tao. E mano pa kaya yung bagay na bukod sa tao? At karugtong nung ayah, sabi niya, wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. At nasa kalangitan ang inyong kabuhayan, at anuman ang ipinangako ng Allah sa inyo ay magbumula sa kalangitan. Allahu Akbar. Kaya tatlong bagay pala ang kumbaga mahalagang pag-aralan natin. Yung nandito sa lupa, kasama yung sarili natin, pangalawa yung sarili natin, pagkatapos yung nasa kalangitan. Kaya ano ang punto dito, mga kapatid? Ang punto dito, yung pag-iintindi. Kasi hindi natin kayang pasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala o hindi natin magagawang pasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag hindi natin naiintindihan ng mga bagay-bagay. May mga bagay na akala natin simple. May mga bagay na akala natin walang pakinabang. May mga bagay na akala natin kapahamakan. Yung pala'y biyaya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya nga, yun ang kailangan natin intindihin. Kaya nga sabi nga ng Allah, ayatul lil muqinin, mga palatandaan sa mga umiintindi. At merong pang-aya sa isang sura, suratul Hajj, sabi ng Allah, fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Katunayan, hindi ang mga mata ang nabubulag, subalit ang nabubulag ang mga puso sa ilalim ng mga dibdib. Yung mga puso natin nabubulag, hindi yung mata. Kasi marami nakakita. Ang lino ng paningin. Hindi na kailangan ng salamin. Pero nasa harap na niya, hindi pa na naiintindihan. Subalit may mga bulag, pero malalim ang pagkakaintindi. Kaya ang tunay na pag-iintindi pala ay nasa puso ng tao, hindi sa ating mga mata. Kaya katulad nga nung halimbawa lang dun sa mga bagay na kumbaga maliit na bagay sa tingin natin, pero hindi siya maliit, napakalaki na kailangan natin magpasalamat. Sabi na sa banal na Quran, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Nakikita ba ninyo ang tubig ng inyong iniinom? Aantum anzaltumuhu minal muzni am nahlul munzilun. Kayo ba ang nagbaba nung ulan mula sa ulap? Mula sa kalangitan, ibig sabihin? O kami ang nagbaba nun?
Isa sa napakapangunahing biyaya ng Allah na kailangan natin ang tubig. Eh, sino nagbabalong para sa atin? Allahu Akbar. Wala na iba kundi Allah SWT. Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Kung gusto lang namin, sabi ng Allah SWT, gagawin namin ang tubig ay mapait. Magpapasalamat pa ba kayo? So, yung gagawin ng Allah na naging mapait ang tubig,